There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the times you held me in your arms. Oh. Wala ng snow. Mula ng snow. Malamig na ang panahon guys dahil nag-ulan ng snow. Kunti pa lang yan guys. Baka mga makapal na po yung daanan ng snow. Dahil sa ulan ng snow. Ayan. Umuulan ng snow. Hindi po yan guys ulan ha. Hindi po yan snow po yan guys. Tagaksa na yung ice sa lupa. Ayan hindi masyado makita. Dito na lang tayo mga ayan. Magsaro tayo dito. Ayan snow is well. Ayan tabi. Ayan. Parang asin parang asin lang siya guys. Ayan. Kala mo is asin. Hindi po yan asin guys. Ano po yan? Snow. Ang dami. So malamig na talaga guys. Oh my god. Ang lamig na. Wala ng snow. Ayan. Kapag. Oh my god. Kaya need mo na talaga magdamit ng ilan-ilang jacket. Ayun. Ayan. Ang ganda. Ayan wow. Baka bukas siguro to guys makapal na yung daan ng dahil sa snow. Di ko lang alam. Tingnan yung daan na pumuputi. Hindi siya maklaro. Good morning. Kakagising ko lang. Itong nadatnan ko ang snow. At yan, set out yan ang bongga. Ito yung wish mo. At sana matupad mo ang wish mo na makakita kayo ng snow in personal. Ayan. At yan, so, pumapatak-patak. Hindi kasi ako. Dito kasi ako sa labas sa loob ng bahay. Ayan, sasalo tayo. Maliligo tayo sa snow. Oh no. Ayun yung bugo ko guys. Oh my goodness.